katuray. Again. Yan guys, kuha na tayo ng katuray. Super takat ng audio. Yan guys, nangunguha na naman kami ng katuray ng kapitbahay. Yan pa. Kaya dito na po niya. Sa elementary school dito sa Magallanes. Tama lang. Guys, linisan na natin ang ating katuray na kinuha sa kapitbahay. Ayan guys, kumukulo ng ating katuray. Natin ito ng soy, kamatis at sibuyas, pampatanggal umay. Sumat tayo ng kamyas, pampang-kontra ng umay. Daming bunga. Mataas na. Magasan dyan yun. Para sa mga matatanggal lang daw ang bunga. Siya maabot ayan. Yan. Ayan guys, oh. Yan natin ang bago. 2,000 years later. Magbubukbang po tayo ng breakfast. At ito po ang ating mga kakainin. Bulog na, longganisa, skinless, at ang ating katuray, munggo,
kamatis, sibuyas na may toyo at saka kamyas. Umpisahan na po natin. Kain po tayo. Kain tayo ng katuray. Katuray. Sakto po ang ating munggo sa maulang panahon. Ito po, kain pa tayo ng munggo with Adidas. Tsaka katuray. Kain pa ng dress. Kamyas. Ayun o, kain po tayo ng kamyas guys. May Sarap. And then chicken meat. Yun guys, kuha tayo ng sibuyas, kamatis at toyo. Ang lambot ng ating paa ng manok. Ang hangin, nabisita na naman. Pagbuong at sili. Ang sarap ng ating spineless. Ang ating longganisa guys. Yung kantay ng katuray. Sa bagoong with sili at kamyas. Alam ko, lumalakas na yung ulan. Ayun guys, kitang-kita nyo, makulang dito. Pero go pa rin. Sa Pinoy breakfast. Mukbang. Sarap.
Kain daw tayo ng longganisa, guys. Kain po tayo. Yun, guys. Sibuyas. Sibuyas with kamatis. With ginisang sili. Masarap pag maanghang siya. Munggo na may katuray. Inta, ayun guys, masarap kumain pag umulan. Ayan. Masarap pang umagahan. Kain na din kayo. Guys, tubig lang po kami kasi hindi po kami masyado sa kape. Dahil nagre-refill ako ng kanin dito. Sarap. Makain ka din ng sili, Andre. Ayoko. Ayoko po. Gusto ko kanin lang. Anong ulam? Kanin. Kakain ka ba? Ano alam mo? Ito? Papa, bibig na naman natin. Tenyo nila din dyan. Guys, malapit na maubos yung andito sa harap natin. Pambato sa kanya. Walang tatay hindi busog. Kailangan maubos. Wala nang diet. Tanggal ang diet. Hindi ka na pangalam. Tawagin mo siya sa kanya. Kain ka pa ulit. Hindi na kailangan masyadong magsasalita, guys. Ayan guys, huwag niyo sana kayong maumay sa amin. Kami lagi may titira. Titirang dalawa pagdating sa kainan. Pambaki.
Pambato ng sayog Pangasinan. Ayan guys, kasali na namin si Jared ngayon. At saka si Andre. Ayan na daw. Kasama namin si Andre at saka si Jared. Sila ang tutulong sa aming kumain ngayon. Ano ulam mo? Ha? Sarap yan. Halika na mamaya. Yung mama mo. Guys. Mag-uusap pa kami. Ikaw din, di pa naubos. So, nakikita nila. Galing pa yan ni Jared din mo. Pakita mo yung malaking tubo mo para makita ni Daddy. Ni Daddy Bongbong. Kanin. Makita ni Mami at ni Daddy Bongbong. Mami Ruda. So, shout out sa inyong dalawa. Naaso na. Halika na, Dre. Pasok ng pasok yan, Jaya pa. Pasok. Jared, bisa mo. Nabutog na yan.
Ate Ulan sumuko sa amin. Naunang huminto. Isa sa Kumakain. kain kami. Kunti pa. Mama, kunti pa siya. Ganyan. Una oh. Kuyang. Buko na oh, kain ka na. Kuyang. Okay. Hello. Sige, alapit ka. At yan po guys, tapos na po kami kumain ng pang-umagahan. At sa mga natira po namin pagkain, sa mga kasama namin ayaw magpakita dito sa camera. Shout out nga po pala sa taga Sapuron Fields, Danal family, Salagubang family, Umapak family. Kabalo family and Gallarde family. Maraming salamat po sa panonood at At sana sana po ay nag-enjoy nag-enjoy po kayo. Bye-bye!